Hi mga kamodule! It's me, Teacher E, at kayo ay nasa another video tutorial kung saan tuturuan ko kayo ng finding the excluded values of rational algebraic expressions. At kung bago ka lang sa YouTube channel na ito, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para ikaw ay updated sa mga latest videos. At i-hit mo na rin ang like sign para alam ko kung ikaw ay natuto. Kung ready ka na, ready na ako, tara na at matuto! At ang ating objective sa lesson na ito ay i-determine o i-solve ang excluded values of a given rational algebraic expression. Pero bago tayo pumunta doon, ano nga ba ang mga salitang undefined at excluded values? Tandaan na ang denominator ng rational algebraic expression ay hindi pwedeng maging 0. Dahil ang 0 sa denominator ay nangangahulugang undefined o walang kabuluhan o hindi matukoy. Kaya mahalagang malaman ang mga values o mga numbers ng variables na makakapagpa-0 sa denominator. Ang tawag sa mga values na ito ay excluded values. At dahil alam na natin ang ibig sabihin ng undefined at ng excluded values, ay punta na tayo sa pagsosolve nito. Ito ang mga steps sa pagsosolve ng excluded values ng rational algebraic expressions. Una ay tukuyin ang denominator ng given rational algebraic expression at i-equate ito sa 0. Pangalawa ay isolve ang equation na nabuo upang mahanap ang excluded value. Hanapin natin ang excluded value ni example number 1. Punta tayo kay step number 1. Kuhain natin o tukuyin ang denominator, iyan ay si x minus 3. Sulat natin, x minus 3 equals 0. Yun yung ating step number 1, tama ba? Tukuyin ang denominator at i-equate sa 0. Step number 2 ay hanapin ang value ng variable. So, ang variable natin dyan ay si x. Hanapin natin ang kanyang value. So, we have x minus 3 equals 0. Sulat ko muna yung equation na nabuo natin sa step number 1. Pagkatapos ay mag-solve na tayo. Lipat natin si minus 3 sa kabilang side ng ating equation. So, by addition property of equality, kung siya ay negative, pag nilipat natin siya ay magiging positive. So, therefore, ang value ng x ay 3. Kung ganon, si x equals 3 ay ang ating excluded value o yung value na hindi pwede kay x dahil gagawin niyang 0 o undefined ang ating rational algebraic expression. I-check nga natin kung gagawin niya talagang undefined ang rational algebraic expression na given natin. Sulat ko yung ating given rational algebraic expression. Yan ay 6 over x minus 3 equals 6 over ang ating x o yung value ni x ay 3. So, papalitan ko lang si x dito ng 3 minus 3 equals 6 over 3 minus 3, ayan ay 0. Kung gayon, ginawa niya ngang undefined ang ating given rational algebraic expression. So, ibig sabihin, si x equals 3 ay ang ating excluded value o yung value na hindi pwede sa variable na x sa ating denominator. Kuhain natin ang excluded value ni 18n plus 1 over n squared plus n minus 2. Step number 1, tukuyin ang ating denominator at i-equate ito sa 0. Ang ating denominator ay si n squared plus n minus 2. Sulat natin yan, n squared plus n minus 2, then equate it to 0. Pagkatapos, punta tayo sa ating step number 2 gamit ang equation na ating nabuo sa step number 1 which is n squared plus n minus 2 equals 0. Hanapin natin ang value ni variable n. So, para mahanap ang value ni variable n, ay ipa-factor natin ito. Sapagkat kung mapapansin nyo, ang equation na ating nabuo ay halimbawa ng tinatawag na general trinomial. Kung gayon, ay gagamit tayo ng factoring technique ng general trinomial. Sulat natin yung ating given, n squared plus n minus 2 equals 0. Iyan yung ating equation. And then, gagamit tayo ng technique sa pagpa-factor ng general trinomial para mas mapadali ang pagsosolve natin. At kung hindi mo na maalala kung paano mag-factor ng general trinomial, maaari mong balikan
ang lesson na iyon at ang iyong mga notes para maalala mo iyon. Kumuha tayo ng dalawang parenthesis and then equate natin ito sa 0. Tingnan natin si first term. Ang first term natin ay si n squared. Kuhain natin ang kanyang perfect square root. Mag-isip ng dalawang variables na kapag pinag-multiply, ang lalabas ay n squared. At iyan ay n times n. Sulat natin iyon sa magkabilang parenthesis. Punta naman tayo sa ating last term. Ang last term natin ay si negative 2. Then, ang ating middle term ay si positive 1, yung invisible 1 na katabi ni variable n, dahil hindi na natin iyan sinusulat. Pagkatapos ay mag-isip tayo ng dalawang numbers that when we multiply, the answer would be negative 2. And then, when we add, the answer would be positive 1. At iyan ay positive 2, negative 1. Tama ba? Because 2 times negative 1 is negative 2, which is our last term, and 2 plus negative 1, that would be positive 1. And then after that, using the zero product property, let us equate our two factors sa 0. So, ating first factor natin ay si n plus 2 equals to 0. And our next factor is this, n minus 1 is equals to 0. Pagkatapos yan, using our zero product property, nakapag-equate na tayo ng ating mga factors. Ang gagawin natin is to find the value of n. So, we have n, then si positive 2, lipat natin sa kabilang side ng ating equation. Kung siya ay positive, kapag nilipat, magiging negative 2. Salamat sa tulong ni addition property of equality o si APE. So, our value for n here is negative 2. Punta naman tayo sa kabilang factor. That is n minus 1 is equals to 0. Lipat natin si negative 1 sa kabilang side ng ating equation. Kung siya ay negative, pag nilipat ay magiging positive 1. So, ito na yung ating tinatawag na mga excluded values. Yung mga value o number na hindi pwedeng i-substitute kay n sapagkat gagawin niya itong undefined or gagawin niya undefined yung ating rational algebraic expression. Okay, so ito na yung ating sagot. N is equals to negative 2 at n is equals to positive 1. But for the sake of checking, papakita ko lang kung anong mangyayari kapag sinubstitute natin itong mga values na ito. Magiging undefined ba talaga yung ating given rational algebraic expression. Pero, maaari kayong hindi mag-proceed sa checking dahil ito na mismo yung ating sagot. Ulitin ko lang for the sake na makita na talagang mag-undefined ang ating rational algebraic expression for the given values. Kaya, ay ipapakita ko yung checking. So, punta tayo dito kay checking. If n is equals to negative 2, yan yung ating first value na nakuha. Substitute natin yan sa ating rational algebraic expression. So, we have 18n plus 1 over n squared plus n minus 2. That is equals to 18. Si n dito, palitan natin ng negative 2. Lahat ng n, palitan ng negative 2. Plus 1 over, so this is n also. So, we have negative 2 squared plus, this is n also. That would be negative 2 minus 2. And then, evaluate natin. Dun tayo sa numerator, sa taas na part. 18 times negative 2, that is negative 36. Then, copy natin si positive 1. Over negative 2 squared, or negative 2 raised to 2, that means negative 2 times negative 2, so that is positive 4. Plus negative 2 minus 2. 36, negative 36 plus 1, since they are different sign, we subtract, we have negative 35. Punta tayo sa denominator. 4 plus negative 2, that would be positive 2 minus 2. Then, we have negative 35 over 2 minus 2, that is 0. So, kung mapapansin nyo, yung kanyang denominator ay nag-0. So, ito ay naging undefined. So, therefore, si n equals to negative 2
ay talagang excluded value o yung value na bawal para sa ating rational algebraic expression dahil gagawin niya itong undefined. Punta tayo sa next value. If n is equals to positive 1. Ganun ulit, substitute natin yan sa ating rational algebraic expression. 18n plus 1 over n squared plus n minus 2. Lahat ng n or variable n ay papalitan natin ng positive 1. So, we have 18. So, ito yung n. Palitan natin ng 1 plus 1 over n squared. So, palitan natin yan ng 1 squared plus, dito si n, palitan din ng 1 minus 2. And then, evaluate natin. 18 times 1, that would be 18 plus 1 over 1 squared, that is 1 times 1, so that is 1 plus 1 minus 2. So, we have 18 plus 1, that would be 19, and then 1 plus 1 is 2 minus 2. So, we have 19 over 2 minus 2, that is 0. So, nag-0 din yung kanyang denominator. Ibig sabihin ay naging undefined din yung ating rational algebraic expression sa value na positive 1. So, therefore, ito ay excluded value din. So, totoo nga na ang ating excluded values ay n is equals to negative 2 at n is equals to positive 1. So, ito yung ating mga excluded values. Once again, tayo nag-checking lamang para ipakita na talagang mag-undefine ang ating rational algebraic expression sa ating mga excluded values. Subukan natin ang example number 3. Maaari mong i-pause o ihinto ang part ng video na iyon upang magkaroon ka ng panahon sa pagsasagot. At pagkatapos mo magsagot ay maaari mo ito ulit i-play para malaman mo kung tama ang iyong sagot. Punta tayo kay example number 3. Hanapin natin ang excluded value ni 6x over 2x minus 4. Step number 1, tukuyin natin ang ating denominator. Ang ating denominator ay 2x minus 4. Sulat natin yan, 2x minus 4, equate natin sa 0. Step number 2, gamit ang equation na nabuo natin kay step number 1, hahanapin natin ang value ni variable x o ni letter x. So, we have 2x minus 4 is equals to 0. Lipat natin si negative 4 sa kabilang side ng ating equation. Dahil siya ay negative, pag nilipat, magiging positive. Salamat sa addition property of equality. Pagkatapos, i-divide natin ang both sides of equation sa number na katabi ni variable x. At iyon ay 2. So, 2 divided by 2, that is 1. 1 times x is x. 4 divided by 2, that is 2. Kung gayon, ang value ng x ay 2. At iyan ang ating excluded value. I-check natin kung ang nakuha nating excluded value ay gagawing 0 ang ating denominator. Check natin. Sulat natin yung ating given rational algebraic expression. Yan ay si 6x over 2x minus 4 equals 6 times, ang x natin ay papalitan natin ng ating value sa x, which is 2, over 2 times, si x ulit ay papalitan natin ng ating value sa x, which is 2 ulit, minus 4. That is equals to 6 times 2, that is 12, over 2 times 2, that is 4, minus, sulat lang natin to 4. So, we have 12 over 4 minus 4, that is 0. Kung gayon, ginawa niya ng 0 ang ating denominator, which is, ibig sabihin yun ay magiging undefined. Kung gayon, ang nakuha nating value for x, which is 2, ay ang ating excluded value. Teka muna, tandaan, ang excluded values lamang ang ating hinahanap. At ang checking ay para lamang malaman kung totoo bang gagawin nitong undefined ang ating given rational algebraic expression. Sa iyong pagsasagot ay maaaring excluded value lamang ang kuhain mo at hindi mo na ito i-check. Congratulations! Natapos mo na ang lesson patungkol sa paghahanap ng excluded values. Hanggang sa susunod, paalam!